magandang araw po uh, arabisahin po natin ang um, kasaysayan uh, ng Pilipinas kasi ito po mga apo ng China o mga inchik ano? ito po nakikita natin ngayon sa internet lahat na yan mula nung eh, maluklok si Emilio Aguinaldo o yung tagapagmana ni Emilio Aguinaldo sa kanyang bayan na si Rodrigo Rua Duterte ay puro inchik na lang 'no, ang pinapaboran. At uh, puro propaganda na lang makikita mo na uh, props lamang ano. Hindi na na giging topic yung pagmamahal sa bansa. So iyan po ang magiging topic natin ngayon. Para pasinungalingan na bayan ito ng mga pujiian ancestors diyan sa province of China ang bansang Pilipinas. Ano po? So tayo po ay maggagawa ng illustration para ipakita sa mga kabataang in chick na hindi ba yan, ano ng incheck ah, ang Pilipinas diyan sa province of China so yan po ang mindset kasi sa kanila ano po kaya ah, pag binasa po natin ang conversations ah, nitong incheck sa Freedom Wall ano ito si Philip Anthony isang admin ito dito sa Freedom Wall ano ay 75% daw siya ay lahing incheck no at lahat daw po ng Pilipino ay may lahing 75% of uh, blood of Chinese. So, pag below 75% ka uh, ng lahi o dugo ng inchik, no? ikaw ay unggoy or may sinabi siya, ano? ita o aita. No? Galing daw tayo sa ita. Okay? If your blood a uh, reach 75% no content of Chinese ancestry you will become uh, a Chinese you no know? so ang Pilipino ay hindi Pilipino ano yung ita hindi daw Pilipino no pag bumaba ka na daw ng 75% ita ka na so yun po ang usapan dito ano so kasi nga po itong mga reclamation ng China ang pinaprioritize ni Duterte. So maliwanag na ang sinusundan ni Duterte ay bayan, no? Or state of Pugian province ang Pilipinas. So estado lamang kumbaga sa barangay sitio. Ano? Kaya ang Pilipinas tinawag na bayan, it's because of June 12, 1898 yung sinasabi ni Emilio Aguinaldo at ng mga followers or successors na presidente ni Emilio Aguinaldo na First Republic na sinundan nila hanggang ngayon, yun ang sinusunod kasi ang plano nga ni Emilio Aguinaldo at ni Chua uh, Siokto at nitong si uh, Mr. kowi uh, Ye Lam o bautismado sa Catholic name na uh, Uh, si ano pangarito? domingo lam no yan po ang pinaninindigan nila na uh, kaya bayan ito nang incheck kasi may shared history ang China sa Pilipinas so ang ibig sabihin nila ang shared history ng China sa Pilipinas ay may dugong incheck daw si Jose Rizal at ito ang pinaninindigan nitong si Mr. Philip Anthony Berba, RCU, ano? So, ang gusto niya, ako, umalis daw ako sa Pilipinas. Bakit? Kasi below 75% ang dugo ko. Hindi umabot doon sa kriteriya ng in-check na dapat kung Philippine uh, national ka, dapat uh, ayun sa kasaysayan, ay eh, 75% ang dugo mo. Pag below 75%, eh, itak. Dapat umalis ka sa Pilipinas o sasalang ka sa isang batas no ng China na uh, dapat sumamba ka sa aming ancestors no kasi hindi naman ito bansa ito ay bayan ito ay state no so yan po ang ating topic no so makita nyo sa conversation dito pinaalis ako so ano ang dahilan Nga, kasi sinasabi ko kaya maraming problema ang Pilipinas dahil sa mga in no manggaganso ang mga NCQ. So, bakit nanggaganso eh? Niluloko nilang tao for 122 years. So, seryoso na yan pag umabot pa ng 122 years at tapos sabihin hindi sila nang at katapos gusto nilang sakupin ng Pilipinas. Seryoso po yan. Ano? Uh, swindling ang tawag dyan. Ano? So, ngayon, eh, ang hari ng mga swindler ay itong si Emilio Ginaldo. So, kaya ito ngayon na resulta, ito mga batang in pinaalis na ang mga matatandang Pilipino. No? Kaya ngayon, kinakounter ko siya. Dapat ang umalis kayo mga in dahil walang karapatan na in sa Pilipinas. Ano? So, ang mga in hindi sila gumagalang sa Pilipino pag dumadating dito. Ano? Kita mo, ito si Duterte. Dumating lang yung lulo niya. Sabi niya, bayan nila ito. So, ang ginawa niya, nagtayo siya ng Chinatown sa Dabao. No? At mula noon, maraming namamatay sa Dabao, mga kabataan, saka mga matatanda. It's because, Uh, talagang yan ay sa agawan ng lupa at agawan ng kasaysayan. So, hindi pa payag kang na, oy lupa na lupa ng Pilipino yan, hindi yan sa inyo. Ha, ah, sa amin yan, ganun ang nangyayari. So, ano daw karapatan ng papel? Kaya ang ginagawa nitong ni Duterte, sinusubo niya yung papel doon sa bibig ng Pilipino. At wala daw karapatan. So, para maisulong lang yung pagtatayo ng Chinatown. So, yan po ay pang-aagaw ng history ay pang-aagaw ng human identity at pag-aagaw po ay ng origin of Filipino civilization. At yan po ang naging pattern, ano? Ang naging pattern nitong nila Aquino, nila Marcos ay ang heroism ni Dr. Jose Rizal. So, kaya pag uh, napansin mo, ini-insist nila na hero si uh, itong si Marcos makatapos magnakaw ng mga ginto at ng mga resources at ng tax ng Pilipino at uh, pumatay ng maraming Pilipino for 20 years no na walang due process walang nakulong ano puro namatay lang puro binalot lang ng flag no ay yung flag ni Emilio Ginaldo is a flag of tyranny ano hindi bayan ang Pilipinas ito po ay bansa ano basahin niyo ang, ang paragraph 1 uh, ang line 1 to two, ng paragraph 1, paragraph uh, 12, and 13. Wala pong sinasabi dito na ang Pilipinas ay beloved state or magiliw na bayan uh, na perlas ng silanganan. Ang perlas pong silanganan na sinasabi ni Dr. UC Rizal na matatagpuan sa karagatan ay hindi bayan ng ancestors of the province of Fujian, China. Ito po ay bansa ng Diyos. Ano? Hindi po magiging lahing inchik ang Diyos sapagkat sabi ni Dr. Rizal sa line 5 of paragraph 8 ha? line 5 of paragraph 8 O country pray to God no? so no ancestors is greater than a country and no country is greater than God so ibig sabihin ganap na bansa ang Pilipinas kahit sino pang ancestors ang naan sa bansang Pilipinas ay sumamba sa Diyos so ibig sabihin hindi mo pwedeng gawaan ng ancestor si Rizal sa China o kahit sa ang panig ng mundo Uh, na hindi sumasamba doon sa Diyos ng Pilipinas. Ano po, ganun yan. So, sabi sa line 5 of paragraph 13, ha, iniiwan ni Dr. Rosy Rizal na Diyos ang nagahari sa Pilipinas. So, ibig sabihin, hindi pwedeng maging hari ng Pilipinas ang ancestors of Pujian province. No? Yung po ang ibig sabihin yan hindi na hindi ayaw ni Dr. Jose Rizal ipaalipin sa kahit sino mang dayuhan ang Diyos ng bansang Pilipinas at hindi pwedeng gawing uh, village or state or province ang bansang Pilipinas kahit anong lugar dito no so matatandaan natin na Manila gustong gawing province of China it's because of falsification of Dr. Jose Rizal bloodline of ancestry kasi ang gusto ng China the Philippines has been a part of sovereignty of the Philippines through blood of ancestry of Dr. Osi Rizal. Ano? So, walang kara, wala pong matatagpuan sa last farewell na si Jose Rizal ay may dugong in cheek, Ano? Kasi sinabi niya sa line 4 of paragraph 14 that he is not that foreigner who become his friend. So, nagkaroon siya ng kaibigan na foreigner at naging kasayahan niya. So, bakit siya masaya? It's because He's not claiming to be God. He's not claiming to be the ancestors of Adam. Ano? Kasi ang Diyos, ang sinasabi ni Osiris sa line 2 of paragraph 1, ano, ang Pilipinas ay Eden. Ano? Ibig sabihin, hindi tao ang lumalang, no? kundi ang Diyos. Lahat ng kaluluwa dito na nabubuhay, maging hayop man yan, o maging uh, mga halaman, o no? lahat ng lupa, lahat, sky, region of the sun, no? everything around the atmosphere of our sovereign country, ginawa ng Diyos, hindi in -check. So ngayon nang dumating itong si Xi si Jinping, ano, bago dumating pala ano, itong mga in no sa Channel 7 no, si Julius Babao in check po yan no. Nakita mo yan sa list of Chinese Filipino kasama yan from Emilio Aguinaldo down to eh uh, makapagal down to eh, uh, Uh, sino ito? Lahat ng mga ano, si Aquino, si Marcos, si Duterte, si Bongo, General Yefe, si Juma Sison, lahat po yan in ano? Si Rubredo, in yan. Ang daming in ano? And they believe, no? They are follower of the rule or uh, code of Emilio Aguinaldo, no? So, bakit nga ba si Emilio Aguinaldo ay naging first president, no? So, hindi, walang karapatang maging hari dito ang isang mamamatay tao. Pinatay niya ang kababata ni Dr. Rosirizal na si General Andres Bonifacio. So bakit niya pinatay? Kasi kung magiging presidente si uh, Andres Bonifacio, tiyak na bitay siya. Ano? Kasi pumapatay siya ng Pilipino sa panahon pa ng Kastila. Iyon po ang ibig sabihin Kasi Gobernador Silio ang ang mga aginando. Ang mga Pujian Chinese, Gobernador Silio ng Kastila. Sila ang mamahala sa uh, Pilipinas. Ano? Pili sila. Pili lamang sila no? Kaya mapansin mo karamihan ng mga uh, sa ating gobyerno ay eh, mga in check. Uh, sabi nila 75%. So ngayon eh ito mga lang in Pag hindi daw tayo 75% ang dugo na Chinese ay tayo daw ay ita. Kaya daw tayo alis sa Pilipinas, ano? So ngayon ay eh, pinapatunayan natin na hindi tayo ita, ano? Tayo ay Pilipino, ano? So, yun po yan. Eh, nyo, no? Uh, dinaya tayo sa history nitong si Emilio Aguinaldo. So, pagkatapos mamatay, uh, mapatay niya si Andres Bonifacio at pinatay si Dr. Sirsal ng uh, mga Kastila under the command of Governor Dorcillo, no? Ay, gumawa siya ng sarili niyang bayan, ano, the First Republic noong June 12, 1898. Hindi niya tinawag na bansa ang Pilipinas kasi gusto niya maging Uh, saklaw ng province of his Pujian ancestors, ang Pilipinas. Ayaw niyang ipasakop sa Diyos kasi ang gusto niyang manatili ay yung extrajudicial killing. You no? Know? Gusto ng Chinese na ang mga Pilipino huwag maniwala sa Diyos. Kaya pag napansin mo si Duterte, ayaw niyang maniwala sa Diyos. God is stupid, sabi niya. Kasi yung God is the only key to where we can identify that Chinese is trying to invade our country. You know? And that is the key of Dr. Jose no? Kapag at sinasabi ng si ang bansa lamang uh, ang pwedeng uh, ang Diyos lamang ang pwedeng lapitan ng ating bansa. 'Yun ang sinasabi sa line 5 paragraph 1813. Sapagkat ang Diyos ang naghahari, no? Ngayon, ang gusto palabasin ng mga Enchik, hindi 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 Diyos ang naghahari sa Pilipinas, ang sisters namin doon sa province of Pujina, Pujian China, China. Kasi The founding father of the Philippines are the ancestors of Pujian and hinan province. So lahat po 'yan, yan po ang paniniwala niya no, nasa list oh, ito pong lahat. Si Kowi Yilam at saka itong si Chua Shukto no. Si Kowi Yilam ang lolo niya ay si Chua Shukto. So si Chua Shukto nang na ng mga 22 generations of uh Pujian uh ancestry, you no. Know? at nakaabot sa Pilipinas. Ngayon, kasama ito si Aguinaldo, Eusebio Lopez, Marcos Aquino, Duterte, Yefe, o si Maricison. So, lahat ng pinanganak ng mga in sa Pilipinas ay anak ng bayan. O, kaya yan, yung mga nagtrarali kabataan mga kabayan, ayaw sa Amerika. Kasi ayaw niyang tanggapin yung Philippine Independence at saka yung Bill of 1902 ha, na ang Pilipinas ay isang malayang bansa. Ang gusto nila, Bayan ng Pilipinas na mga ancestors at youth of the province of China. Ganyan po tayo nililin lang nitong mga inchik. Ano po? So eh, sa amin pong uh, pag-aaral, sa ating pag-aaral, ano? Ay eh, kasi sinabi ni Jose Rizal na ang Pilipinas ay uh, Eden kasi ayaw ni Jose Rizal na uh, lamangan, ano? Ang karunungan ng tao, yung karunungan ng Diyos. Kasi mas marunong ang Diyos kaysa sa mga tao. Yun ang ibig sabihin na hindi galing si Adam sa China. Ano? Yun ang ibig sabihin niya. Kaya sinawag niya na ang Pilipinas, ang mga Pilipinas sa Pilipinas, hindi galing lahat ay sa China. Ano? Ang mga inchik ay immigrant sa Pilipinas o nag-migrate lang. Pag sinabing Eden ng Pilipinas, ito ang source ng uh, uh, mga Pilipino dito galing ang buhay ng Pilipino, hindi dumating ang Pilipino rito. Kung may dumating man dito, 'yun yung nasa line 4 o paragraph 14 na mga incheck na visitors, na yung iba naging sweet, yung iba naman naging sour at yung iba naman ay naging bitter, mapait, no? So ang totoong kaibigan ay isang matamis na kaibigan at hindi mapait, yun ang sinasabi niya, no? So sabi dito, galit daw ang gahaman sa kapwa gahaman. Butchik-chik. paano magiging gahaman ng mga Pilipino? Eh, kayo nga, kami nga mga Pilipino ang inaagawan ng human identity at origin of Filipino civilizations nitong mga in Yun ang problema eh. So, yan po ang sinasabi dito na maliwanag, ano po? Na sabi sa line 5, paragraph eight, Uh, and live uh, and 13 ng may hindi 100% na lahing in check ang Dios ng Pilipinas ano so ang gusto nila pati Dios gawing 100% lahing in check kasi 75% yung latang nila lang nang Dios dito sa Pilipinas kung hari ng Pilipinas ay Dios ang nilalang namang ng Dios dito ay hindi 100% Pilipino 75% in-check. So, ibig sabihin, ang pinalalamas sa itong mga inchik, mas makapangyarihan yung ancestors of Pujian kaysa sa Diyos natin. Na ang mga Pilipino, nilalang lamang na 75%. Pag bumaba ka ng 75%, ay etak ka na. O. Oh. O, oh, yun ang problema. Kaya itong mga inchik talaga, kahit saan na dumako, kahit saan lugar sa buong mundo, ay mga gahaman, ano? So, yun ang problema, no So, ayan, ano? So, pinaliliwanag dito na ang Pilipinas ay hindi 75% gawa ng in -check. Ano? Sinabi ni Dr. Rosario si na Diyos, na Diyos ang nagahari sa bansa Pilipinas at uh, sinasabi niya na Eden ang Pilipinas, ibig sabihin ang lahat ng mga nilalang dito mula sa Diyos. Hindi pwedeng galing sa Diyos yung in -check. si Adan galing din sa in ano? So, yan po ang pinagmamalaki lamang ni Dr. Rosario si na tayo ay eh. mga anak ng Diyos. Ano, hindi tayo pwedeng maging anak ng unggoy. At hindi pwedeng maging ang unggoy, hindi pwedeng galing din sa China. Yun ang ibig sabihin ni Dr. Sirisal. So, sabi ni Anthony, bubudawa ko ako dahil 75% daw ng, percent, 75 daw ng bloodline ko ay galing sa Enchik. No? Kung hindi daw ako ita. Ano? So, yan po ang tindiscuss natin. So, kasi nga po, ito, ano, nasabi natin na itong, uh, ano, ay reclamation project, ano, pag pinag-aralan natin, ano, uh, extension of reclamation of Chinese kasi gusto nga niya na i-isolate ang Pilipinas matagal na sinabi ni Dr. ni, ni Dr. kwak kwak na eh, Emilio Aguinaldo Palower o oh, successors, Uh, na itong si Duterte na ayon eh, ayaw niyang ibigay ang Pilipinas sa Pilipino o maging sa Amerika. So, meaning na sinakop tayo nila. Uh, yung ganun na ibig sabihin yan. So, ayon po sa mga kumakalat na balita, ano, yung mga itinatambak dito ng mga uh, sans, ano, ay bahagi no, ng reclamation ng China. At uh, pag napansin mo, Ah, itong Philippine Navy, gusto nilang tabunan o oh, talagang daan-daan sa Kupen. Magtatayo sila mga estruktura dito para tayo ay sakupin, ano? So ito ay invasion na maliwanag, ano? At uh, yan ay pilit na tinatabunan itong mga DDS o mga palpak na mga sabi Pilipino sila. Yan ang hindi nila nakikita, ano? So they are going behind the, uh, the theory na malibang sila lamang doon yung mga nakikita nila na propaganda ng China. Ano? So, kaya, yun naman, yun naman dahilan bakit kinakailan sa ng Pilipinas It's because they are claiming that the blood of ancestry of all Filipinos is 75% and Dr. Jose Rizal has a blood of Chinese ancestry and Chinese ancestry has a shared history in the Philippines. So, dahilan lamang po sa dugo, no? Ni Rizal, ah, ay sa kanila daw ang Pilipinas. Ano? So, sa katotohanan, wala pong dugo. Wala pong dugong inchik si Rizal. Ang gusto lamang pagtakpan dito, ah, uh, nitong mga inchik na ito, ay yung kanyang mga ninakaw na mga lupain. Kaya ginawang dugo si Rizal. Kasi ang daming pong nika, ninakaw nila Marcos na lupain. Sila Aquino, sila Emilio Aguinaldo, si Juma ang dami mga lupain ninakaw. Kaya gusto nila gawing province of China, Pilipinas, kasi hindi nga sila ayaw nila doon sa Amerika ah, yung uh, Independence Day natin sa Amerika kasi ang gusto nila magkaroon tayo ng Independence Day bago dumating ang Amerika magkaroon tayo ng Independence Day sa Spain so after Spain ay sila pa rin na mamumuno yung mga gobernador silyo yan po ang hiwaga ng kasaysayan ng Pilipinas at at gobernador silyo, mga Pujian Chinese yan yan yung sinasabi ng 75% ay lahing in -check. pero huwag kayong maniwala 100% lahi sila ang in -check. ayaw nilang maniwala na sila ay galing sa Diyos ayan sinasabi ni Osiris ang Pilipino ang Pilipinas nilalang ng Diyos kaya tinawag na Eden galing sa Diyos lahat ng mga nilalang dito hindi galing sa uh, in -check. ano kaya tanungin mo yung mga isda at saka mga tao halaman dyan kung nakakausap sila hindi pwedeng maging lahing in ang Pilipino ano kasi may sariling pinagmulan ang Pilipino. So, pag pinag-aralan natin dito, ah, sa so will of uh, truth, no? Na eh, sabi dito nitong uh, Chinese hacker, ano, na National Commission for Culture and Arts, lolo, wala daw batas, no executive order, walang kautusan. No proclamation, walang nagpapahayag, ha, ah, na ipinatutupad o, o, pinatupad o, o pagbibigay uh, ng opisyal na nagsasabi na kahit sinong Pilipino no, sa kasaysayan ng Pilipinas ay tinawag na national hero. So, isang sabi dito na walang national hero na Pilipino sa Pilipinas. So, ibig sabihin, walang bansa ang Pilipino. Kasi wala kang nation, nation eh. Wala kang hero. Wala ka rin bansa. ba? Diba? Sinong may bansa ang walang hero? At sinong hero ang walang bansa? Matatagpuan yan sa line 5 of paragraph 8 of line 5 of paragraph 2 na ang Pilipinas ay home and country hindi po to state of the province of Fujian, China. Kaya dapat yan, mga gumagawa ng Peking history na yan sa Pilipinas, yan ang unang uh, lit litisin ng mga Pilipino sa buong Pilipinas. At bakit gumagawa sila mga peaking history ng ancestors nila sa China? No? Pag binasan nyo po ang line 5 o paragraph 8, 9, and 10, ha? Ah, ang last pero will si ay hindi awit, hindi tula para sa village of the province of China. Yan po ay panalangin at awit sa pagkakatubusan ng ating bansa sa pamamagitan ng Diyos. Yan po ang sinasabi diyan. O kailan naging Diyos? Nang, kailan nagkaroon ng shared history tungkol sa Diyos? Itong Pujian Ancestors na ang gusto niya, yung Diyos natin, ang manalangin doon sa Chinese Ancestry. Walang bansa na nalangin. Pag binasa mo ang line 5 o paragraph 8 and 13, walang village sa Pilipinas na nanalangin sa bansang China o sa ancestors ng Pujian eh, trace of ancestors of Emilio Aguinaldo First Republic nanalangin po ang ating bansa ay sa ating Diyos na lumalang sa bansa natin at sa pagkatao natin yan ang sinasabi sa ating uh, nang ating pambansang bayani na si Dr. C. Rizal. Huwag po tayong matulog, ano? Kasi matagal na tayong niluloko nitong mga inchik, no? So, malino po na yan ay pagsakop sa bansang Pilipinas, no So, ngayon, pinaalis ako dito nitong si Anthony dahil 75% ang dugo niya na inchik, ano? So, matandaan na nagmanipula na sila ng Philippine history, ano? So, ang ginawa nila itong November uh, 20, ano? November 20. Ito, November 20, 1920, ano? Ay dineklara ni Xi Jinping na ang China ay may shared history sa Pilipinas at yun ang ni si Rizal. At sinasabi dito na yung ancestor ni si Rizal ay siyang founding father ng Pilipinas. No? Si Rizal kasi anak lamang. Si, si Rizal ini- isinilang lamang na ancestors sa Pilipinas. So, ang pinalabas dito na national hero ng Pilipinas ay ang ancestors ng Pujian Province. Ano? So, yung Pujian Province ang sinasabi na may sakop sa Pilipinas. At kaya pumapatay daw itong si General Yefe at kasama niya itong si Tagasyamin po yan. Ha? Kababata ni yan ay Tagasyamin at yan ay eh, halos sa uh, panganay lamang siguro kay Duterte. Ano? You know, dahil tagasyamin din si Duterte at yung lulu niya. Uh, ngayon, tagasyamin din, pag matandaan mo, si Jose Marcison. At ito, gunggong na ito, a uh, governor of Fujian province sa Siamen din. So, ang pinagkipaglaban ng mga tagasyamin, pag na-trace mo ang gusto nila, kaya daw sila pumapatay ng Pilipino, nagpapadala ng droga, nagpapadala ng komunista, ng mga anak bayan, at mga CPPNP at ng mga PLA, dito sa Pilipinas ay para ipagpatayan dahil hinahabol nila ang trace of root ancestry ni Rizal doon sa China ha? so yun na sinasabi niya kaya uh, ito ang mga pangalan daw na dapat alalahan ng Pilipino yung mga pangalan ni General Yepe at mga pangalan ng ancestors ni Jose Rizal sa China no? so hindi naman niya na sinasabi ni Dr. Jose Rizal ano? Pag binasa puang po ang line 5 o paragraph 8 and 13, hindi mas mataas ang province sa bansang Pilipinas. Hindi pwedeng mataas ang ancestors sa bansang Pilipinas. Hindi pwedeng mataas ang dugo sa bansang Pilipinas kaysa sa Diyos. No? Kaya buong bansa nga, pinananalangin ni Sirisal doon sa Diyos natin. Eh. Kaya hindi pwedeng nagmula si Rizal sa China. Ang sinasabi ng Osiris ang nagmula siya ay sa Diyos, sa lahi ni Adam. Hindi pwedeng yung lahi ni Adam galing lahat sa China. At yung Diyos galing din sa ancestors, galing din dun sa village ng Henan at uh, Fujian province. Kaya ganyan po pinipiki ang history ng Pilipinas. Hindi lang naiintindihan ng mga Pilipino sapagkat ko nga tayo. Yan, dahil lang kung bakit nanakaw nila yung tax natin, ipinangungutang tayo, kasi pinalalabas nila na apo ng China si Jose Rizal, Pilipino, pinatay dito. Ay in check na pinatay sa Pilipinas. Once you accept that Rizal has has been born, has been an ancestor, has has been an ancestry of China, uh, o child or youth of China. Uh, ibig sabihin pinatay mo ang apo ng China sa Pilipinas. Hindi pwedeng ganoon, no? Sabi ni Dr. Jose Rizal, walang mamamatay tao sa bansang ito. Mabasa mo yan sa line 4 to 5 ng paragraph 13. Hindi nagahari dito ang mamamatay tao. Ang nagahari dito ay Diyos. So, ibig sabihin, ayaw ng Diyos na pumatay ng Pilipino, ang kapwa Pilipino. Ayaw ng Diyos na pumatay ha, amang, ang bansang Pilipinas lang galing sa province of Pujian. Kasi hindi nga po ito sakop ng blood of ancestry. Kasi sinasabi ng Sirisal na ang nakakasakop lang sa Pilipinas ay region of the sun at saka Sea of the Orient. Yan po ang sinasabing boundary na sinasabi niya. Gumawa po ng boundary si Sirisal Rizal para hindi agawin ng Espanyol at hindi agawin ng Inchik ang in bansa Pilipinas. Ang Pilipinas hindi mo matatagpuan sa dugo ng Inchik, hindi mo matatagpuan sa ancestral inheritance ng mga Inchik, kundi ito ay matatagpuan sa region of the sun and sea of the orient being created by God. At hindi ito makikita sa lahi, ano, kundi sa taas ng langit. No? sa region of the sun na sinasabi. Eh, yan ang pinapaliwanag natin dito. No? Na 75%, kahit, 7, kahit 1% ng region of the sun o kahit 1%, 0. 0001 ng Sea of the Orient, hindi ang sea stores ng mga inchik ang gumawa dito, kundi ang Diyos. No? At yun, Diyos na yun, ang kinikilala ng bansang Pilipinas. No? So ngayon, pinalis tayo dito sa region of the sun at saka uh, dito sa uh, of the Orient at sa bansang Pilipinas dahil wala daw tayong 75% na blood of Chinese. Okay? So dito natin malalaman na ninanakaw ng Inchik, no? Si ang Inchik galing sa galing din siya kay Adan at pinanganak siya ni Adam uh, sa binhi ni Ham kay Kanaan, no? Marami silang magkakapatid. So ibig sabihin, yung mga magkakapatid na 'yan, na ibig sabihin si Shem, si Ham, si Japhet, si Noah, si Adam, hindi galing kay hindi galing sa Chinese. No? Yan ang sinasabi natin na kahit yung unggoy o yung juice hindi galing sa China. So ang mga gonggong -gong na enchik na ito na mukhang unggoy, no? O below average pa sa kaalaman ng unggoy, pumunta sa Pilipinas nag no? Sumakay ng bangka. Meron ba na juice sumakay ng bangka kasama si Kiyenan? At yung bansang Pilipinas isinuno din niya, nakasakay din dun sa niya doon sa bangka. Pagdating niya doon sa ano, sa Pilipinas, ba? Nakita nila wala yung Diyos, no? Wala ring Pilipino. Oh, ginawa nilang bayan o Pujian province. Ganun ang nangyari. So nung ginawa nilang bayan o Pujian province, gumawa sila ng Chinatown. Para yung Chinatown under province of Pujian. Kasi ang gusto nila, na unang siyudad sa Pilipinas ay Binondo. Ayan ang gustong palabasin nila. Kaya ayan, ang mga lahing unggoy na may hawak ng Pilipinas ay galing kay Emilio Aguinaldo ano yung mamamatay tao na hindi qualified maging hero kasi binalasubas niya ang Pilipinas ano inawit niya ang Pilipinas sa national anthem bilang bayan hindi po dapat awitin bilang bayan dahil inawit po ito ni Dr. Rosario bilang bansa ah mo yan sa line 5 uh, uh, of paragraph 10 o country no sabi niya it is I no singing to you okay tama <laughs> tinatawag niya ang bansa ang Pilipinas at inaawitan niya ang bansa wala siyang inaawit na bayan ang Pilipinas ano kaya bawal banggitin na bayan ng Pilipinas makikita ah, mo rin yan doon sa paragraph 1 sa line 1 to 2 o paragraph 1 na ang matalagpuan mo sa rehiyon ng araw sa dagat ng malayang silangan ay hindi bayan kundi bansa at tinatawag niya na Eden no ang Eden na yan ay 100% gawa ng Diyos hindi gawa ng incheck no so ganun po tayo ni lolo nitong mga kabataan incheck no they do not want to agree that the, that the Filipino are 100% made by God no so 25% lamang ang sinasabi niya na galing sa ETA and the rest is galing na doon sa China so yun ay bisumin 75% of Filipino came from China and 25% are ETA which is below Chinese uh, ancestry okay so pag pinaliwana po natin ang last fair value series sa ano ito po ang pinakang uh, presentation ito ano na ito pinagpipilitan niya na matatagpuan sa Rio ng araw ang Rio ng araw ay malawak po ano kasi may kasamang uh, stars yan sa paligid no it's uh, uh, the region of the sun is is, is ano has been expanded by God ano ano pinaluwag ng Diyos no sa kalangitan no region of the sun yan yun, eh region of the sun pag sinabi region of the sun that is this space region is space space of light no space of sun space of stars no so dito sa uh, Pilipinas we have a small, uh, a small portion of the region of the sun no so on the agreed of on the agreed uh, rule or law of the sea no magkakaroon siya ng political boundary according to the other eh, code na sinasabi ni Dr. C. Rizal na pwede pagkasunduan kasi may sariling region of the sun din ito may sariling boundaries so yung sinasabi natin region of the sun nakita nyo yun pag kumukuha kayo ng mga uh, ano ng nagsusukat kayo ng mga lupa yun di ba sinusukat niya natin yan through eh, by the means of sextant. No, sinusukat natin yung uh, ginagawa nating reference yung light of the sun with the reference to terrestrial uh, surface uh, to pinpoint the area of the boundaries between uh, lands, no? Yung ibang lute, iba dito sa lute mo. So ganyan din sinasabi na si Neo Sirius Alamo, scientist po siya, hindi po siya unggoy, no? So ngayon, hindi pwedeng sabihin ng incheck na, oy, kahit saan dito, pwedeng maging bayan namin basta umapak kami dito. So nung umapak dito, galing sa province of Pujian, itong mga Inchik, naging bayan daw nila ang Pilipinas. Ang sinasabi naman ni Dr. sirisal Dr. ang Pilipinas ay Eden. Bakit? Bahagi ito ng creation of God. Eh. Hindi naman pwedeng ang creation of God eh, gawa ng mga tao. So ayaw na eh, Dr. sirisal na maangkin ng tao ang Pilipinas. Gusto niya mag-angkin ay Diyos. Diyos ang may kontrol ng kaluluwa ng tao, Diyos ang may kontrol ng lupain ng Pilipinas. No? At lahat, space, valleys, ang sinasabi ni Sir Al, ay Diyos ang gumawa. No? So, ito bang stars na to, yung region of the stars, ay eh, di kung sasabihin mo na si Rizal ay incheck, ay eh, pati yung kalangitan sa inyo na rin at saka yung Diyos. Yun ang sinasabi ni Dr. Cruz. At yan ang dahilan kung bakit mga pati ito 52 years na, it's because they believe because he was uh, a Chinese, he believes, ano, including General Yepe, na sinasabing national hero ng Pilipinas noong 2018, na ginawa niyang national hero. Kaya ang, ang um, first state noong 12 June uh, 19, 1898, ay base sa pamamike no nitong taong ito na si Emilio Aguinaldo. Plano niya na gawing state or bayan lamang ng Fujian ancestors ang Pilipinas. At ito, followers ito ni Emilio Aguinaldo, Marcos, lahat ng followers, lahat ng mga nagsiselebrate, nagsiselebrate ng 12, 12 June 1898, katulad si Makapagal, ano, tatay ni Arroyo. At si Arroyo, siya din ang nag-transfer ng lolo, na may lolo daw si Rizal sa China. At itong si Gunggong na si Erap Estrada, at marami sa kanila, no? So, pinipikin nila ano, ang human identity and origin of Filipino civilizations na hindi mo pwedeng ilagay sa dugo ng Inchik ang Pilipinas kasi sinabi ni Rizal, ni Jose Rizal na ang Pilipinas ay nasa dagat at hindi basta nasa dagat, nasa rehiyon ng araw. Which means that the earth is revolving around the, the sun you know? and, and the sun you no know? has been under the uh, solar system of our star. You no know? And the stars has been in the space of heaven nasa kalangitan na si sky. Oh, basa mo 'yan diyan sa paragraph 3. Ano? You know? Regarding lights, regarding sky, ano? You know? Sa so paragraph 7, regarding moon, and paragraph 8 regarding burning sun, you no. Know? Pati diba ba burning sun 'yung gawa ng ink 75% gawa ng ink. 'Yan tinalo mo pa 'yung juice. 'Di ba? Ay hindi ma hindi siya pwedeng maging in check ano? wala siyang shared history kaya ay malaking katangahan ano so kung papaliwanag natin by scientific means ano yung sinasabi ni Jose Rizal no hindi pwedeng maging hindi pwedeng ang region of the sun pag sinabing region of the sun okay i will put a circle here this is the only territorial area of the philippines ano naglagay ako diyan ng boundary e, paano ko makukuha yung boundary niyan lalagyan ko ng nine, 100 dash lines no kailangan mo eh sunlight no go your six take your sextant no or gps or take your ano yung sinasabi nating mga pangsukat ng mga yung mga geodetic engineer no nakalimutan ko ang tawag doon no merong ibang terminology sila doon no so mapipinpoint mo yung boundaries on taking the latitude and longitude of the region of the sun o, of the sun para mapinpoint mo yung region of our country at this space of light. Yan ang sinasabi doon. So ngayon, itong space of light na ito, or energy, or light energy, ano yan ba pag-aari ng inchik? Hindi na. Di ba? So hindi dugo ang sinasabi ni si Rizal na pag lumakad yung inchik dito, ay bayan na nila ito at ay pinanggalingan ay pinanggalingan ay province dahil kasi sa Adebayo ang pinanggalingan ay province ganyan ang utak nitong buang na ito na si Emilio Ginaldo kaya hindi pwedeng national hero yan ano so yan katulad to itong mga kay kahaman ano matanda na nakipaglaban din ang China dito sa portion na ito no sa Ladak ano may mga namatay na sundalo diyan nakita ko Pujian Chinese nakalibing so Probe na ang Pujian Chinese talaga, manggagancho yung magnanakaw. Daladala -dala niya yung dugo daw ni Osiris na Napujian, kaya pinaglalaban niya yung India. Na yung parte ng India, bahagi din ng Pujian China. Saka nakakita nito mga Pujian Chinese sa tulad ni Duterte, ni Aquino, ni Marcos, ni Aguinaldo, ni Osimarecision, ni Xi Jinping. At saka nito ni ano, magiging national hero. Higit He, pa nila yung Diyos. Hindi na sinasabi ano. Kapag so, sinabi mo, ibig sabihin dahil may dugo si Rizal na inchik, itong region of the sun na ito na nakasircle sa buong planeta ay eh province ng Henan province village yan ng Henan province naku tigilan nyo na yan China China town na yan ha kayo mga kabataan makabayan tumigil na kayo ha yan ang simula bakit niluluko tayo ng mga inchik ano so ang mga inchik pag pagdating sa ibang bansa at 75% ang dugo nila, ang feeling nila ay 75% co-ownership na sila sa lugar na pupuntahan nila. Kaya 75% mga sindikato ang incheck. Oh. Mukatao, okay pinipili niya si Rizal daw in-check din. Sabi ko naman dito, line 5 paragraph 8 and 13, may ultimate juice, may sinabi ba si Rizal na Oh God in my country, pray to ancestors of the village of Henan in Fujian China kaya manggagancho yung manggagancho yung Espanyol at in sinira ang last farewell ni Rizal manggagancho talaga ang tropang sindikato ni Aginaldo. o oh, sa China ko dumakita ang pinakamalaking Rizal Park hindi nga incheck si hindi nga incheck si Rizal piniki nga ni Aquino at ni Marcos ang istor ng Pilipinas nimbento nga lang na incheck si Rizal para hindi makasuhan ng terorismo ang komunistang incheck kung hindi ka eta, sabi niya, sure, 75% daw akong Chinese. by po, tutulog daw siya. Sabi ko na, pag-aralan mong mabuti ito kung, kung yung bang region of the sun, territory ng China, ang sinasabi at Sea of the Orient, ang sisters ni Rizal ang gumawa o ang Diyos. O, kita mo yan. So, ganun po yan, ano, na, kabubuhan na ang Inchik galing sa Ungoy at ang Pilipino galing sa Ita. Ah, yan ang galaw galawang sindikato ng simbahan ng Espanyol at ng Incik, no. Kasi sila ang nagkukontrol ng simbahan noon, at Kastila. Na yung Dios galing sa kahoy sa buhatang reliyon at gobyerno yan. Kaya dapat hindi ka maniwala sa gobyernong China at Spanish na kapwa mang sa panahon ni Rizal. Dahil sa panahon ni Rizal, sinasabi nila na ang Pilipino ay galing sa Eta. Ha? At meron din mga turo na galing sa Unggoy. Ano? So, ganun ang ginagawa nito mga ito. So, so ibig sabihin, yung Unggoy ba at saka Pilipino galing sa China? Okay? Yung Kahoy galing sa Espanyol. So, sinabi ni Van Rizal na yung Diyos at mga Pilipino galing sa Ita at yung Eta galing sa Inchik. Sabi ko, talo ka sa korte, kaya deport ka, no? Ala, alam mo, karamihan sa in mong guloy kung mag-isip. Eh, kasi nagagalit na tayo dahil ginagalit tayo, eh. Hmm. O, bakit naniniwala ka yung mga in na yung ita at unggoy, 75% galing sa China? oh deport nga ang kailangan sa mga 75% na dugong in dahil 75% ng kaguluhan sa buong mundo ay gawa ng inchik. Oh. Saan nakalagay na 75 dugong inchik ang Dios at si Adam at mga ita dito? Pakipaliwanag mo nga. Yes, sabi ko. engineer the near future, 75% to 100% in -check. Kailangan deport lahat. Dahil 122 years na nilang niluluko ang Pilipino. Year 1594, lang dumating ang in sa binundo. Oh, yan ang sinasabi ni Dr. C. Rizal. Kaya walang katotohanan yung sinasabi niya. Kasi, uh, pag sinabi mong si Rizal ay inchik, you know, automatic, hindi naniniwala ang mga inchik sa Diyos. No? Kasi bakit? Sabi niyo si Rizal, Diyos ang hari ng Pilipinas at Diyos ang tinatawagan ng bansang Pilipinas. Mabasa ah, mo sa line 5 paragraph 8. Ngayon, sinira nila ang history ng Diyos. Kaya kita mo ito, si Duterte, ayaw niya sa Diyos. Ano? he do not believe in God. So, ibig sabihin, talagang gusto niyang sirain yung last farewell ni Dr. Jose Rizal. Pag naniwala mga Pilipino at sumang-ayon na walang Diyos, magiging komunista bansa ang Pilipinas. Yan ang totoo niyan. Kasi kadalasang katuliko, kontrolado ng Spain noong panahon, hanggang ngayon. At yung simbahan katuliko, kontrolado po yan ng Inchik. Inchik po ang ka-trade partner ng Kastila noong panahon. Ganun po yan. Kaya kita mo, tuwing merong tuwing merong butuhan sa buong Pilipinas, panahon pa ni Aguinaldo, no, hanggang ngayon, nananalo lagi ang Pujian Chinese. Lahing Pujian, kita mo, si, ano, lahing Pujian Chinese, si Emilio Aguinaldo. Anong ginawa sa Pilipinas? Ginawang bayan. Tapos si Rizal, ginawa niya ng ancestors na lulo sa China. Okay? So, binaliwala niya ni Aguinaldo na ang Pilipinas ay bansa ng Diyos. Pero yaan, katuliko 'yan, ha? Pero incheck na Katoliko. O. Panahon ni Magsaysay, diniklara yung June 12. Gusto niya sundan yung pattern ni Emilio Aguinaldo. Na ang kalayaan natin ay hindi yung July 4, 1946. Ang kalayaan natin ay sa Spain lamang kasi ayaw nila na mawala yung sinasabing gobernador, gobernador silyo system o yung uh, sinasabing dynasty system na dapat na magkontrol lang sa Pilipinas at magmanipula sa isip ng Pilipino ay Pugian Chinese lamang at ang Espanyol Ganun kasi ang gusto nila makontrol ay yung resources ng Pilipinas at saka yung tax ngayon, siyempre, nire na nila itong Espanyol ang gusto nila, sinasabing mag-dominate Ganon yan. Kasi ang nangyayari, lahat ng taxes natin, from the time na 1521 hanggang uh, uh, 1896, lahat na napupunta yan ay sa Europe, sa Vatican. Ganon po yan. Na yung Diyos na nasa langit, ginawa nilang kahoy na nasa lupa at doon tayo pinasamba. At ngayon, nung tayo sumasamba na, nagawa sila mga aklat, mga paaralan, sinabi nila, hindi tayo galing doon sa Diyos, galing tayo sa kahoy. Okay? Sa metal. Pero yung metal, saka yung kahoy, ninanakaw nila. Ano diba? At yung ibang ninakaw nila, gagawin nilang santo, pasasambayin sa atin. Pero yung malaking bahagi, tinadala sa Europe, sa Spain. Yan mayaman ng Spain. So, hindi po ganyan. Ang Diyos po, natutuong Diyos, galing sa langit, pinarami ang tao o oh, katapos pagyamanin daw ang ating bansa hindi pagyamanin yung mga nasa simbahan no? dahil mayaman na ang bansang Pilipinas mayaman na ang mundong ito bago pa dumating ang simbahan ganun po yan ang reliyon po ay kontrolado ng politiko oh politiko ng Roman Empire at politiko ng China sa Pilipinas so ngayon ano nangyari sa haba, 122 years na tayo niluloko. Bakit puro Pujian Chinese yan? Ang sinunod yan, mag sino sino yan? Kapag hindi Pujian Chinese, papatayin. Ang sunod niya? sabihin natin, yung iba pa. No, kalimutan natin yun. Magsimula tayo kay Marcos Pujian Chinese din yan. Nasa listahan ng mga Chinese yan. Aquino, isa lang yan. At siyang mamamatay tao na si General Jep at si People's Liberation Army, at saka ito si Jose Maria Sison. Mga kaibigan ni Curry Aquino yan, kaya nga pinalaya ni Curry Aquino si, si Juma Sison pagkatapos ng drama nila ni Marcos. Kaya ang pinapatay lang dito ay mga Pilipino. No? 75% mga Pilipino pinapatay. Kasi pag hindi ka below 75% ka, hindi ka Pujian Chinese, hindi ka covered ng dynasty, papatayin ka. tataniman kang ebidensya. Ganun ang nangyayari. At yung process na yan, hindi pa nakikita ng mga tao na ng China na hindi sila uh, na, si, na, hindi sila naniniwala sa Diyos kasi pumapatay sila ng Pilipino sa last lang yung si Rizal dapat walang mamamatay tao sa Pilipinas bakit? sinabi niya na Eden ang Pilipinas ibig sabihin sovereign sovereign country of our God pag sinabing Eden we are created by God this place is a holy land o ground holy ground o prayerful nation Of our Maker, of our God. God created us and our Creator, being as a country or nation of God, shall worship not a village, not a state, not a province of any ancestors. The whole country must worship God. Yan po sinasabi dyan sa line 5 of paragraph 8 and 13 of the Last Farewell. Kaya piki ang history ni Rizal sa Pilipinas. Piniki po yan ng simbahan kasi ayaw nila na pagbintangan ang simbahan na sila ang pumatay kay Rizal at ayaw nila na pagbintangan na pumatay kay Rizal ay yung mga gobernador silyo. Na dyan dahil kung bakit ayaw palapitan si Dr. si Rizal sa mga Pilipino para hindi makilala ng mga Pilipino kung sino si Dr. si Rizal. Inihiwalay ng mga gobernador silyo na tagapagmana ni Emilio Aguinaldo no? na mamamatay sa kababata, mamamatay tao na kababata sa kababata ni Dr. Jose Rizal na si General uh, uh, Andres Bonifacio pinatay po yan ni Emilio Aguinaldo no? bawal pong patayin ng Pilipino ang tunay na Pilipino po ay nagbibigay ng buhay katulad ni Dr. Jose Rizal at isinusuko ang kanyang buhay sa bansa ng Diyos dito sa Pilipinas line 3 to 5 of paragraph 1 Sabi ni Dr. Jose Rizal, aking ibinibigay, aking isinusuko ang buhay ko hindi kahit kaninong dugo no sabi niya kundi sa bansa lamang ng aking Diyos Kapag so, ka ng Pilipinas ay bansa ng Diyos hindi bansa o bayan ng Inchik no yun po ang sinasabi diyan so tayo po hinahamak ng mga Inchik sa Pilipinas ano sa pagkatulad tayong 75% na Inchik no So, ganun po yan. Ano. So, yon Ang hindi po nakikita ng mga Pilipino dito ay yung propaganda lamang no itong mga sabing reclamation ito mga ganyan ganyan pero maglalagay actually maglalagay lamang sila ng uh, isolation area para isolate ang US embassy at saka ang Philippine Navy okay ito po ano so uh, mapansin mo na walang katapusan ang pananakop ng China no at uh, ito ay dami lamang itong si Duterte ano kasi nga si Emilio Aguinaldo dami lang din siya ng Spain so ang Mauro is under uh, land reform program of the Roman Empire during the time of uh, Doctor Rosy Rizal at yun ay ng mga titulo uh, sa mga Pilipino na wala pang titulo under the uh, document uh, covered by uh, Spanish government dito sa Pilipinas kasi province of, gawing nga uh, gustong gawing province of uh, uh, Spain ito may kaso ayaw pumayag ni Doctor Rosy Rizal at saka ng mga Pilipino na mga estudyante kaya pumalag sila kaya doon nagbuo yung katipunero doon nabuo yung sila General Andres Bonifacio at saka si Dr. Jose Rizal okay? at ito naman ang panahon ni Dr. Jose itong grupo nila Emilio Aguinaldo na mga kabataan na member ng Catholic Church of Spain na siya nagkukontrol sa mga school sa Pilipinas uh, at sa buong bansa na mga gobernador affiliated sila uh, ng Spain uh, Ayaw nila na pag natalo ang gear between Spanish and American War, ay mawalan, mawalan sila ng pwesto sa gobyerno. So, bakit noong malalaman nila na itong mga gobernador silyo na natatalo na ang, ang amo nila na Spain, no? ang amo nilang Spain, natatalo ng Amerika, go agad sila ng uh, Peking Independence Day dyan sa Cavite. Nag naglagay ng bandera na ang Pilipinas bayan Perlas na silanganan na bayan na magiliw. O, meron ba sinabi si Osirisal Rizal na ang Perlas na Silanganan ay bayan na magiliw? Wala. Basahin nyo po sa line line 1 of paragraph 1. Na ang Pilipinas ay bansa na magiliw. Perlas na silanganan na bansang magiliw hindi bayan. Kaya ginawang bayan po kasi nga po piniki ni Aginaldo na si Rizal ay merong ancestor sa province. So yung province mas mababa ang bayan kaysa sa province. Kaya yung niloko tayo ni Aguinaldo na ang Pilipinas ay bayan. Mas mababa pa sa province. No? Kaya 75% na mangluloko, manggagancho ito, 75% 20% 100% manggagancho itong Aguinaldo Triad o Fujian Triad of Henan Province. No? At yun ang ginagawa dito sa Pilipinas. Hindi lang natin na mapag-aralan na lagi tayong niluluko pa ulit-ulit kasi nga pinagtatakpan ng simbahan kasi ang simbahan eh, eh, may kontrolado yan ng mga incheck. Dapat matagal na nagrarally yung mga nasa simbahan na yan diyan, na, Oy, hindi bayan ng Pilipinas. Ay, ang mga ABCB na yan, na si UCB Lopez, matagal lang hindi tinatawag na magandang gabibayan ng Pilipinas. At hindi siya nakikipagkamag-anakang kayo Jose si Rizal. Si Luzio Chan, si Henry C. Nakikita ah, mo bang nagrarallyan dyan? O ah, diba? O. Oh. Ah, nagrarallyan dyan yung mga anak bayan, yung mga sumusunod kay Emilio Aguinaldo at kay Jose Maria Sison. Kasi gumagawa sila ng history na ang mga Pilipino ay mga terorista. Ang sundalong Pilipino, terorista. Gusto nilang balikta rin ang kasaysayan ng Pilipinas in the name of the blood of Ancestry. Hindi po yan ang sinasabi ni Dr. Ha? Ah? Ah, o, kita mo na uh, yung American Embassy at saka ito ano gusto nilang sakupin ano harangan itong Philippine Navy headquarter. O isang ka nakakita na uh, wawasakin mo ang Pilipinas at gagawin mong bayan of the province of Fujian and sisters. hindi naman yan nakasulat sa sinabi ni Dr. Rizal. Kaya maliwanag na yan ay isang panggagantso ng mga enchi Ano? So, yan po ang uh, ating uh, pinag-uusapan dito. Ano? Kasi lahat po yung may kinalaman sa reclamation of Chinese to our country. Ano? So, sayo daw po, ayon sa mga insik, ha? Huh? ay province of Fujian, China at tayo pinaalis sa, Pilipin Pilipi, pinaali sa Pilipinas dahil hindi daw tayo umabot sa 75% ng dugo ng Inchik kasi gusto nila na ang uh, Pilipino ay magkaroon ng 75% bago ma-meet natin ang uh, pagiging citizen or uh, national ng Bansang Pilipinas. Ibig sabihin ang nationality natin kapag hindi umabot ng 75% ang blood of uh, ancestry natin from China ay pwede tayong maging ita at pwede tayong parusahan ng uh, batas. Ano po? O, yan po ay malaking pangluloko nitong Emilio Aguinaldo government 122 years ago until now.